Ano ang Amazon Rainforest at ano-ano ang papel nito sa ating mga tao at sa kalikasan? Ang Amazon Rainforest ang pinakamalaking rainforest sa buong mundo at ayon sa datos, ang 20% ng oxygen supply na kinakailangan nating mga tao ay nanggagaling dito. Sa katunayan, kung susumain, napakalawak ng Amazon Rainforest dahil halos kalahati na ito ng pinagsama-samang rainforest o kagubatan sa mundo. Kung di mo pa rin maisip kung gaano ba ito kalawak, bibigyan kita ng halimbawa. Isipin mo kung pagsasamahin ng bansang United Kingdom at Ireland ng 17 ulit. Opo, 17 ulit. Ganon nga po kalawak. Kaya nakakapanghinayang ang nangyayari doon ngayon dahil talagang may malaking papel ang kagubatang ito sa ating mga tao, lalo sa ating inang kalikasan. Ang Amazon Rainforest ay matatagpuan sa South America at ang kabuuang lawak nito ay 5.5 million square kilometers. Dito rin matatagpuan ang 2.5 million uri ng mga insekto, 427 uri ng mammals, 430 amphibian species, 380 reptile species, 40,000 uri ng mga halaman, 1,300 bird species, at 2,200 types na mga isda. Meron ding mga nakatirang mga katutubo dito na ang lahat halos ay hindi nakikipag-ugnayan sa outer world. Sila ang Amerindian tribe. Dito mo rin makikita ang pangalawa sa pinakamalawak at pinakamahabang ilog sa buong mundo. Ito ang Amazon River. Ang tubig mula dito na bumubuhos sa Atlantic Ocean ay umaabot ng 55 million gallons kada segundo. Alam nyo din ba na 80% ng klase ng mga prutas sa mundo ay nag-originate daw pala sa Amazon Rainforest? Malaki din ang papel ng Amazon Rainforest sa pag-absorb ng carbon dioxide sa buong mundo. Malaki ang tulong nito sa pag-maintain ng carbon level. Ayon din sa tala, ang mga ginagamit na mga sangkap ng 1/4 na gamot mula sa mga bansa sa West ay galing din sa Amazon Rainforest. Kabilang ang 70% ng mga halaman na mabisang panlaban sa mga cancer cells. Ngunit talagang nakakalungkot dahil araw-araw daw ay may nawawalang 137 uri ng halaman dahil sa deforestation. At dahil din sa deforestation, kaya nabawasan ang laki ng Amazon forest ng 20%. Ang ilang parte ng gubat ay ginawang sakahan at ang iba naman ay pastulan at mayroong din ginagawang mga kalsada. Ayon sa mga eksperto, kung magpapatuloy ang mga ganitong gawain ay magbibilang na lang tayo ng 40 years bago tuluyang mawala ang nasabing kagubatan. Ayon sa mga eksperto, kaya tumataas ang bilang ng forest fire sa Amazon ay dahil sa mga patay na puno. Ang mga patay na puno daw kasi ay naglalabas ng greenhouse gases na siyang pinagmumula ng apoy kapag matindi ang sikat ng araw. Ayon nga sa Brazil's National Institute for Space Research, ngayong taon di umano ay nakapagtala na sila ng 72,843 forest fire cases at ang pinakamatindi nito ay ang pangyayari ngayong buwan ng Agosto kung saan maraming hayop at mga halaman ang namatay. May mga nagsasabing ang sunog ngayong buwan ay gawa di umano ng mga pribadong sektor para sa mga pansariling kapakanan. Bandang huli, hindi maitatanging tayo pa rin mga tao ang responsable sa pagkasira ng mga kagubatan o ng ating inang kalikasan.